Dito, oh. Kiss Lola. Kiss daw Lola. Love to ni Lola. Na-miss ang Lola. Wow. More. Wow. Ito na, let's see. Doon kayo? Yung server namin may ganyan din. Look at your mom. They have star in your face. That's yours? Naglalaro kami ni Mayumi. Woo! Mahilo, Lola. Let's go po. Bibili ako kamuting kahoy. Kaso, isang piraso lang. So, panglaga lang. Kayo po mga kababayan, gusto niyo ito panlaga? Panlaga, pangsuman. Masarap din ito mga kasimple. Ayan o. Ito ang kamuting kahoy dito sa Amerika. Para may mantika. Charot. Yung kahoy. Asya. Sige na po. Isang piraso lang. Ito lang ang bibiling ko. Ilalagyan ko siya ng mayroon. Gusto ko kamuting kahoy po ito. Masarap din ito mga kasimple. Gawin ko yata po itong kahoy o suman. O ilaga lang na mayroong gata. Tapos may asin. Tapos may bagoong isda o alamang. Pwede po yung sasawsaw natin mga kasimple dito. No? Ay siya, sige na po. Dami ng daldal ko. Basta isasalang ko ito. Isasaing ko. Kakainin ko. Ay, napin mo yung Ito, oh. Ayan, oh. Ayan. Magkano? $4. Ayan lang. Mura lang siya mga kababayan. Longgan. Prutas. Ito mga kasimple papaya. Bibili ako. Ano kaya ang papaya? Ito maganda. Namiss ko na yung papaya. Ito. Ayoko nito. Ito na lang maliit. Ito na lang kasimple maliit ang bibilin ko. Yung papaya na ito. Ito. Sarap po ito. Nakakamiss ganitong kumain ng mga papaya prutas. Kasi puros na lang dito apple, grapes, kasi yun ang mura. Bili naman tayo dito kamahal-mahal. Charot. Mura lang to mga kababayan. Ewan ko, yan ang presyo. Yan ang presyo ng papaya. Yan. Kayo, kumakain kayo nito. Lalo pag patulog ka na, masarap po ito. Yung paminsan-minsan lang mga kasimple. Yan. Yung mga kababayan, oh. Yung watts, ang ganda, no? Dito kami si Mayumi, oh. Go to, bathroom. Come here. Come here, dito tayo, oh. Dito tayo. What's that? Flamingos? Yeah. Flamingos. Yung buhok mo, apo, para kang ano, ah. Bibili kami ng dito. Eggplant. Eh, pumasok kami dahil nga bibili, nag-CR. What's that? Ayun na, mami. Ayun, this one, mami. What's that?
baka bumagsak Apo. Makabayad tayo. What's that? Maya? Ay, uy. Mami. Inubos na yung Maya. Yan daw gusto niya. Bird. No birds. Nuh-uh. No, they stay with them. Come on. Bit-bit na rin siya. Oh, ganda, oh. Ganito lang. Ano ba yan? Go to Lola, Naomi. Ah, that's cute. That's Ay, cute to. Ah, naka-record pa yan. Yan sa Pilipinas, sa tabi-tabi lang yan ng bukid, sa backyard o sa likod ng bahay. Yan. Dito, binibinta na yan. Alam niyo yung bulaklak na yan, kung ano yan. Sa ilog lang yung nakita. Sa tabi ng, ano. Aywan. Apo. Baka may banga dyan. Tiyanak ba? Tayo kami yan, here, Lolo. Don't drop it. Baka pumunta. Wow, ang ganda. Kita niyo yung doggy, oh. Cute, ah. Yung cute, oh. Oh. Very cute. Ang dog. See? Bumblebee. No, it's a lady dog. Matisa lang. Oh, that's so cute. I like it. You like it? It's a ladybug. Ladybug. Would you like to take Sophie? Sophie, you want to say hi? Nahiya yung... Mababait sila eh. Thank you. Bye-bye, doggy. Kulit talaga. Bumili kami ng ganyan, oh. Kulit ang apo ko. Nauntog yan. What's that? Hmm? Tumahimik, nauntog. Lumabas. Also just kind of a pretty tree. It's Lolo. Lala, doon tayo nak, punta tayo doon. Doon sa mga bulaklak. Makapag-video tayo. Ang ganda ng kuha. Oh, wow, wala Lola. Oh, naglaro ng summer. Here, Papa. Ewan. Here. Take this. Doon, hanapin natin.
Kain po. Ito na naman kami. Nandito na naman ako sa restaurant. Wala na naman ako sa bahay. Tamad na magluto. Gutom na. Kain tayo mga kasimple. Paborito ko, bulaklak, mushroom, isda, at saka kain po. Kain tayo, mga kasimple. Kain. Paborito ko scallop. Scallop, mas paborit. Kain po. Ito lang binabalik-balikan ko dito. Scallop. Kain po. Tapos ito po, mushroom. Pengi straw apo. No straw. This one. One more? Pag dirty na yan. So last weekend I went to this thing that was on Mother's Day pop up, right? I walked in there Apo ka dyan? Sama ko apo ko mga kababayan. Yumi, hi ka po. Yumi. Hi ka. Yehey! It's a broccoli. Pa, Uy, wala kang chopstick. wala. Umupos na talaga siya. Oh. Yehey! Ah. Eh? Ha? Grabe, walang straw. Akong ano? Sa... Kuha ka doon. Nadudulas po. Nadudulas yung cellphone ko. Kumain kami. Oh. Love the fish. Oh. What's that? Perch? Bluegill. Bluegill, yeah. Takaw mo pa.
Dito si Mayumi, mga kababayan. Cortina sa likod. Takin mo lang. Takin mo lang. Tapos latag mo dito para hindi masira yung lady. Ganyan? Nice yung lalagyan ng ano niya.